welcome back to my channel. For today's video ay nandito tayo ngayon sa Santiago Island dito sa Bolinao, Pangasinan. Yes guys, samahan nyo kaming ikutin ang 7 barangay ng Santiago Island. Isa na dito ang Barangay Salud, Barangay Pilar, Barangay Goyoden, Barangay Dewey, Barangay Victory, Barangay Lucero at Barangay Binabaylan. Yes guys, samahan nyo kami. Hi guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may mga susunod tayong video.
isla dito sa may... Anong barangay ito? Kuya? Anong barangay ito? Yan guys, barangay. Dulo ng barangay ano, Pilar? Ano, Salud? Basta tuwing lakas sa video. Hello! Yan guys, nandito kami sa Santiago Island. Santiago Island, eh. Hindi pa siya guys, oh, hindi pa siya buo. Tulay, hindi lang namin alam kung saan papunta to guys. Nandito tayo sa Siapar. Siapar. Ano daw? Dulo ng Pilar. Wala na daw? Pagawaan ng asin. Wala nang dadaanan? Wala na yun. Ito asin na. Ayun, asin yun? Ang asin daw. Ayun, asin ko. Lapit ka nga, mga lapit ka. Ay, asin. Ano yan, asin yan? Bawa ng asin. Paano ginagawa yung asin, mahal doon sa lapitan natin. May tawiran naman mahal eh. Ayun o. Bawal yun, ma. Saglit lang, titikman ko lang kung asin talaga. Dali lang mo. Simple lang ito eh. Bawal yun, ma. Ha? Bawal ba? Titikman ko lang. Kuya! Ito na bahala dyan, ma. Kuya! Kuya! Pwede lumap! Yan guys, nakasama ko na ito. Nakakawaan ng asin! Sa mga ganitong lugar pala ginagawa yung asin. Hello! Yan guys, kasalukuyang iniikot namin ang mga barangay sa Santiago Island. Yan guys, Pilar National High School. Yan guys, iniikot namin ang Santiago Island. Welcome to Barangay Victory ng Santiago Island. Mabato Island. Dito po tayo sa Mabato Island. Pre, sa'yo ba to? Ginain.
Pasensya na po. Pasensya na po. Nauubos na oh. Kinain. Guys. Palayo ng palayo ah. Tanghali po. Welcome to Barangay Lerwick. Like Tessa Pulicor. Diyan na lang camera ako. Makikita lang yata. Ayun oh. Ah, ilan pala Tingnan yun? natin. Makikitingin lang po. Mahal. Be, paano pumunta doon? Ay, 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 ay. Ayun na pala nakita pala natin na isla pala oh. Ay, walang nakatira. Oo. Ay, may nakatira isa oh. Kasan CR tinong CR mana alit guys. Ayos. Paano kaya nila gawa yan? Malapit ka din sa dulo pa. Ah. Ayun lang pala yung nakita natin pala ma. Gusto ko pa ba? Kuha na ko sa ba? Ha? Ayun lang pala yung isla na Takot nakita ka na? natin. Mababa ako ah. Po. Ha? Si Don Robert. Kung sino daw po yung maghahatid, tatawid daw kami ito. Yan po, yung sandbar. Isda ba? Uy, Excuse me, bakit? kinaba. Robert, pag umaga pala, lilipat pala pag umaga pala yan. Tara, sa pinag... Kinabahan ako ah.
Umaga pa, lilipas dito yan. Umaga. Si Gerald nga kanina katulad din. Hinila ka. Hinila ka. Nakakalagta ka. Nakakalagta ka. Nakakalagta ka eh. Ano pala yung umaga pala lipas? Binabal. Ang ganda naman po dito. Dating isla. Hindi nakasinang islang ano. Kasinang matlaang man, Bangka ka. Bangka. Ngam inya ino to niya import na ikay. Tati, buhay ka na ni, yan ti binabalyan ko na binabalyan. Ikay binabalyan.
nakatulog yan. Picture tayo. Ganda yung shot pag nakatawa. Patingin ka lang. 1, 2. Libre daw. Itong sabi. Dito natin iwan. Sa barangay daw. Sa barangay daw. Tapos sabay tayo sa tent nila. Anong pamaga? Sirit, sa harmony yun. Bigat ng karga eh. Mga damo-damo ba? O yun nga yung inaantay sa akin. Pero paano natin iyan yung motor? Ito sa barangay. Hindi naman tayo eh. Katulad din talaga. Parang Oral daw? Best friend ko na to eh. Tatawid na tayo, tatawid! Yan ay natawiran natin. Hi guys, welcome to my vlog. Isa pa gawa! Isa pa gawa! Happy birthday! Hindi na ganyan. Kailangan ng pang-merienda yung mga yan. Galing sa school. Magagabi na. Ayan, yan ay sabi nila. Binalian. Ayan ang ano nila, ayan nilang bakla nila. Barangay ng ano, Barangay Santiago. ng hindi, isla ng Santiago. Barangay Balikana. Balikbanan. Tapos, Balyan? Ano ba talaga? ayun yung sityo. Anong pangalan? Barangay Binabalyan. Ayun sila ng Santiago. Barangay Santiago. Ay, Isla Santiago. Barangay yung sa ano. Barangay Santiago. Barangay Binabalyan. Hindi. Ang Isla ang Santiago. Ito ang Balikbanan. Ayun ang sityo. Barangay na Binabalyan. Dito kami sa Isla ng Santiago, Barangay Binabalyan. Anong lugar yun? Dahil sasakay sila ng babait mag-aral sa amin pag-akyat mo. Kailangan na. Sila sasakay pa ng bangka para lang makapasok sa school. Ano, sasakay ba tayo sa Robert? Hi, ma'am. Oh, may eskwelahan doon, ma'am? O, ba't dito sila nagsisiaran?
Elementary po. Elementary, ma'am. Ang sisipag naman ng mga teacher dito. Kalaya ko na tama. Ano ka ba? Malaki yung bahay nila. Chat kita, hoy! Munari, Castel! Ano yung papa niya, Teo? Yung driver po. Yung driver yung papa niya. Kuya Raymond, sabi. Raymond. Tama! Tama ako, ha? Ay, wala po na. Sorry. Sabi na ako. Tama na kayo. Papa, nasa na ka? Words! Uy! Bukas na balik dito. Punta ako dyan na sa inyo ah. Ito siya, kuya. Bye-bye! Ay! Tara na! Kala ko sasama na tayo. Diyan na yung motor. Nandito si tatay! Nandito si tatay. Storbo pa ako ha. Kaya naman sa kalilo. Picture muna tayo. O yan! Nagkari Santa Cristin, Carl? Ha? Nagkari Santa Cristin? na po. Umaga. Dito rin, kuya. Pabalik ko ng umaga dito. Yung tatay niya, ano? Siya yung tatay niya, ano? Opo, si tatay po. Ngayon niya lang ako pinanganak. Nauna ka pa. Wala kayong dalang sewage. Bye po. Bye. Card. Ano ito? Ano itong Cristin, Carl? Pwede na nga tayo sumabay dyan eh. Hindi kasya. Hindi kasha. Kuya. Ha? Kasha yan, ang luwag-luwag pa dito tayo. Kaya ang Oh. problema, hindi pa natin na-park yung mga motor. Doon niya sa ano? Complex. Oo. Sa complex. Dito. Doon sa complex. Kaysa babalik pa si Hindi na, kuya. sige, oo, sunod na lang po. Sunod na lang yung may padala naman kami pa sa barangay pag ano. Sunod po. Kasi naano lang namin napadaan lang kami. Ay, hindi tayo mag-overnight. Tara na, uwi na. Sa sunod po, tayo kami dyan. Bye-bye! Once again guys, this is WGL Official. Maraming salamat sa panonood at ingat lagi. Yan guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may mga bago tayong video. Bye guys!